Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng chicken barbecue. Ayan mga kapudibis, at meron tayong ginisang sayote at broccoli dito. At meron tayo 2 cups of rice mga kapudibis. At meron tayong sausawan toyo mansi na may sibuyas. Ang drinks natin, tubig. Mga foodie-base, napaka-special po yung araw natin ngayon dahil meron po tayong makakasama sa online collaboration ang aming bagong kaibigan na si Maggie's Cuisine. Si Maggie's Cuisine po ay taga Cebu at napaka-good vibes po yung kanyang mga video. Kaya sana po Yes. supportahan po natin siya at syempre mag-subscribe na din po kayo. Sa mga hindi pa po nakakakilala, panoorin natin to. Hi mga kawaw! Welcome back to Maggie's Cuisine! Ayan mga kapudibis, napanood natin ang bago nating kaibigan na si Maggie's Cuisine. Opa mga foodie-base, supportahan po natin siya at syempre mag-subscribe at meron po siyang Facebook page. Sana po mag-follow na din po kayo sa kanya. Yes! Kaya si Maggie's Cuisine, thank you so much po sa tiwala po ninyo sa amin ni PPM. Yes, mga kapudibis. Kaya bago po tayo kumain, try muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Apo. Mga tamo kayong kapampangan. Mangantana po, maranap na ako. Ito yung sa inyo. Tabilin natin yung Oo. stick niya. Yeah, thank you. Stick pa lang ulam na. Ang laki ng stick. Lucky oh. Laki ng chicken. Ayan. Unahin ko yung puwit. Wait, okay. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Sisi Maggie's Cuisine, para sa inyo po ang unang subo. Kain tayo. Kain tayo. Sarap. Okay ba? Yan. 1 cups of rice. Ang laki ng tasa na pinaglagyan, no? Sarap. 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 Baka makita yung may band-aid ako. Naiiwa ko yung kamay, daliri ko.
Mm. Nakikita yung kilikili ko. May kasama tayo si Marimar. Ayan. Marimar. Pero pag nakangiti si... Sino? Si Ding Dong Dante. Kailangan natin good vibes. Kasi yung kakolab natin, good vibes yun, nakakatuwa siya. Si Maggie's Cuisine po ay dog lover. Ayan. Kagaya ko, dog lover din ako at dog lover din siya. Kaya naging Maggie's Cuisine kasi yung pangalan ng kanyang fur baby kasi Maggie's. Ayan. Kaya naging Maggie's Cuisine. At mahilig siyang kumain ng... Mahilig siya kumain ng putok-batok din. No? Tsaka nakakatuwa din siya, nabal. Tawa ka ng tawa sa kanya pag may crush siya eh. Kaya hindi na niya crush. Mali ko, tanungin mo. Tawa ka. Tanungin mo siya. Tanungin ko na. Crush niya pa rin. Tignan natin kung sasagot. Alam ko hindi na eh. Hindi na ba? Hindi na siya kinikilig eh. Kumain ka na na sinigang. Para Para- kiligin. Ano? Yan. Gulay tayo. Sarap. Wala na akong choice. Yan. Fried rice yung rice ko dito. Kaso di ko kayang ubusin yan. 1 cup lang, di niya kayang ubusin. Tiglagan mo. Bumalik ka. Hindi na wala ng bawal. Oh. Huwag ka maya. Sa fiestahan mo. Balik ka. Sarap. Maggie's Cuisine po. Mga kaputipis, huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Click nyo na ang kanyang bell para lagi kayong updated sa mga bagong video ni Maggie's Cuisine. Apo. Siyempre, ganun din sa amin, mga kaputipis. Barbecue. Laki oh. Laki ng stick. Yan. Bala. Kakatakot? Ang palo to sa kanya niya kapag di siya natutulog. Pag di kumakain ka mo.
Ayan. Sarap. Ay, excuse po. Gulay tayo. Makapo, Makapo Davis, meron lang akong gustong i-promote. Si Cindy's Bake Shop. Ayan. Taga saan? San Pablo. San Pablo II. Ayan, Makapo Davis, sa lahat po ng Tagalubao, Santa Cruz. Kung gusto nyo pong umorder na ang mga tinatinapay yun, cake. Cake, ganun. Di ba? Oo. Ayan. Malapit lang dyan sa mga kabalan natin. Opo. Order na po kayo. Yes. Tanggalin natin yung sobrang sunog. Sarap. Ayan, Makapo Davis. Cindy's Cake. Cindy's Bake Shop. Oo, Cindy Cake. Cindy Cindy Bake Bake Shop. Ayan, Makapo Davis. San Pablo II, Lubao. Ayan, sa mga kabalan natin dyan. Order na po kayo. Pag may birthday, kasal, or binyag, yan. Bili na po kayo order na kayo ng cake. Mm-mm. Hindi ko magamit kamay, daliri ko. May sugat. Ayoko to. Balat. Tsaka sunog. Sarap. Si Maggie's Cuisine siya ng gulay tsaka isda.
po kasama niyang nagbubabang yung kanyang best friend. Ano kasi hindi nakalimutan ko. Basta yung best friend niya. Tapos minsan si Maggie, nasa likod. Nangungulit, humihingi ng ano, no? Pagkain. Sisiya pag nakapunta kami ng Cebu ni BPM, diyan kami titira ha. Patulogin mo kami kahit 2 araw lang. Hindi. Alam. 5 araw. Kaya 1 buwan. Ampunin mo na lang kaya kami. Pampun na lang tayo sa kanya. 1 buwan. Baka malugi siya sa atin. Patakaw kami. Pasyal mo na lang kami dyan sa, sa Cebu, no? Nabe, ay, nabe. Wow, nabe. Hindi daw talaga. Mag-asawa daw ba tayo, BPM? So, kasi nagpatakot ka lagi. Ba, natutukso ka na ba sa akin? Hindi, no? Hindi po kami mag-asawa. Magpare po kami. Magpare ka. Magpare po kami. May nag-comment kasi, mag-asawa daw ba tayo? Oh, nabasa ko. Shoutout po sa iyo. Sino bang mukhang lalaki sa amin dalawa? Ako, ate, babae po talaga ako. Ako po. Malakas lang talaga akong kumain. Ako. Pang ano ako? Cargador? Cargador. Ako. Lalaki ako dati, no? Transgender yan po to. Uy, baka maniwala sila. Baka maniwala kayo, charot lang. Hindi po kami mag-asawa. Magkumpare kami. Kami ni Bibian, di kami magpinsan by blood. Ayan. Baka nagtataka kayo, naghaharutan kami. Ano siya? Alaga ng tito ko. Oo. Magmulat sa pool. Ah. Dito niya yan. Dito na rin siya tatanda. Maliit pa lang siya ganun. Gano'n kaliit? Tapos lumaki siyang onte, ganyan. Ang grande. Hanggang ngayon, ganun pa rin. Uy, malaki naman ako, no? 5'2 naman ako. Grabe ka naman sa akin. 5'2". Pag malaki na yung 5'2". Malaki na yun sa mga babae. Talaga? Sarap? Ay, salamat po. Hindi ko na maubos yung chicken ko, mga pudibis. Bigay ko na lang kay Chichi. Sabi ko naman sa inyo, makanin ako, pero hindi maulam. Yeah. Mga kapudibis, Maggie's Cuisine po. Huwag niyo pong kalimutan. Sa darating na halalan, ay tapos na pala yung halalan. Sa darating na mga araw na puso, si Maggie's Cuisine ay single pa rin. Yan, ligawan nyo na siya para magka-boyfriend na siya. Kamukha ko single. Saglit yun lang. Maggie's Cuisine, thank you so much sa suporta at sa tiwala. Oo, Sisi. Thank you so much. Mga foodies, naubos po namin yung pagkain ni BPM. Meron lang po kaming konting natira si BPM. Yes. Maggie's Cuisine, Sisi, thank you so much po. Sana po mga foodies, suportahan po natin siya at mag-subscribe na din po kayo. At mag-follow na din po kayo sa kanyang Facebook page. At sa lahat po na nakasubscribe po sa amin at nakafollow, please suportahan po natin si Maggie's Cuisine. Ayan mga kapudibis at meron tayong onting shoutout. Oo. Gusto din po namin i-shoutout ang mga members po namin, Platinum B, Remis TV Watkins, Mi Vlog, Queen Natsu, Mickey De Albert, Golden B naman po, PG Family Mukbang, Jess Fisda, sa Silver B naman po, Jack's Life, Raw and Cook Food ASMR, Jochep Channel, Your Wowa, Hungry Mangyan, Jenhen Capares, Kyle Popper, Iñaki Eats, Julian TV, Hampas Lupang Burgis. Ayan, meron po silang mga channel. Please supportahan po natin sila at mag-subscribe. At syempre, meron din po silang Facebook page. Sana po mag-subscribe po, ay mag-follow po kayo sa kanilang mga Facebook page. Yes. At syempre, sa mga FB, sa subscribers, sina Cindy, Kyle Popper, at si Mother Shingo. Meron po silang mga YouTube channel at Facebook page. Sana po supportahan din po natin sila at mag-subscribe. Yes, At mga shoutout kapudibis. din po kila si
Cindy's Bake Shop ng San Pablo, Lubao, Kathleen Bosquillos, may Imelda Canlubo, at si Jessica Angeles or Chesa Angeles. Ayan, sabi niya, dilapitan niya kahapon, nanonood daw siya sa atin. Shoutout po sa iyo, Ma'am Hello Jessa po, Ma'am Jessa. Angeles. Paki-correct po kung Jessa Angeles, kung nanonood ka man po, message mo ako. At si ate na nasa 7-Eleven, ayan, si Ma'am, shoutout po. Kung nanonood ka po ngayon, di ko po alam yung pangalan mo, message mo po ako para po malaman ko kung anong pangalan po Yes, ninyo. okay, mag-comment po kayo dyan. Oo. Shoutout po sa iyo si Shoutout. si Ma'am na nasa 7-Eleven, at si Ashley Sarmiento Canlas. Shoutout sa iyo, pinsan. Si Ada Lapus from Cabiao, Nueva Ecija, pinapa-shoutout po ni Teteng Lapus. Crisel Yes. Maniebo from Oriental Mindoro. Hello po. Dindin Bautista from Bulacan. Mary Ann Pajardo, birthday po niya sa May 29. Happy birthday po sa iyo, Mary Ann Yes. Pajardo. At si Raymart Odevilla, Rosemary Liotanim, at si Neil Dela Xerna. Ayan. Shoutout po sa inyo at salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Yes. At shoutout po pala sa Timatibay. I love you po, Timothy, I Timatibay. love you so much. Friend Kimi, friend Ate Itzleni, Kimi, friend Ate- Rizali. Shoutout Yes. sa inyo mga Lea friend. Payawan, I love you po. Leia Payawan, shoutout, at si Baby Allison, I love you so much. Yes. At si Queen Natsu, Queen Natsu. Sisi, I love you so much. Shoutout sa iyo. At Jason Laksamana, your wife, Senior Maymay, Mads Ellen, Stella Batusin, at Tita Tita Mar. Edenia and Saleh. Yes, at saka si Nanay Susan. Nanay Susan, hello po. Nanay Babes. Nanay Babes, I love you po. Mga I love you so kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At TikTok ng The Foodie Bee, Instagram ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM. At syempre, The Foodie Bee Vlogs. Mag-subscribe na din po kayo. Yes, mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget To like, share, and subscribe. Thank you. I love you.